Okay, so welcome muli sa Axle Engineering. Ang topic natin ngayon is part 2 ng how to prepare bar cutting slash bar bending list. So ito yung bar bending schedule. Ngayon ang itatackle natin naman ay column. Yung ating part 1 ay beam. Ngayon naman ay column. So before I continue, please subscribe, like, and share. Ang purpose kasi ng bar cutting schedule is to arrive with the most economical commercial length and to serve as guide for steelmen in rebar fabrication. Okay, so ang gagawin natin ngayon is yung itong red na guhit na yan, i-isolate natin yan. Ito yung main bars ng column at saka yung kanyang lateral ties. Okay, so ito na yan. So yan. So yung ating okay, natin maliit. So yan. So ito ngayon ang ating main bars. Ito, yan ang korte. So ngayon, pangalanan natin siya ng A, B, at C. Okay? So, base dito, ang C natin is 12 diameter yung ating hook. Okay? So, tulad ng usual natin ginagawa, lalo na sa beam, ang hook niya lagi sa anchorage ay 12 diameter. So, base dito, 12 times 16 diameter ay 192 mm. So, ang gamitin natin is 200 mm or 0.2 meters. Yung namang B is equals to 3 plus 1 minus 0.04 minus 0.075 minus 0.032. Saan galing itong mga to? So, dito galing yan. So, 3 plus 1. Okay? So, para mas malinaw, 3 meters plus 1 meter yung depth ng hukay. Minus natin yung covering at minus natin yung diameter ng dalawang 16 diameter bar at saka yung covering niya sa top. Okay? Yun. So, ito yun. I-isolate natin yung portion na yun. Ito yun. Okay? Yan. So, B is 3 plus 1 meter minus 0.04 yung covering niya sa taas. Okay. Minus 0.075 yung covering niya sa baba. So, okay. Tapos minus 0.032. Ayun yung dalawang 16 diameter. 0.016 times 2 ay 0.032. Kaya ang B natin, magiging sukat ng B ngayon ay 3.85 meters. So, kunin naman natin ang A. No, ito, itong hook na yan. Actually, pwede mo rin gamitin dyan yung 12 diameter. Pero dito, ang ginagawa kasi usually, pinapantay na siya doon sa edge ng reinforcement ng footing. So, i-isolate natin ito. Tingnan natin dito. Base dito yan. Ganyan siya ngayon. So, igigilid mo na lang siya rito. Yun ang susolve natin yan ang A. Ang A ngayon is 1 divided by 0.2. 1 divided by 2. Bali 1. Ito, 1 meter. I-divide mo sa 2. Ayun ang lalabas. Okay. Minus 0.32 over 2. Kasi itong 0.32, ayan yun. 0.4 minus covering na 0.04, 0.04, 0.08. Kaya ito ay yung distance na yan, C, yung C na yan ay 0.32. Ito yun. Okay? I-divide mo yun sa 2 kasi ito lang naman ang kukunin mo. Lahat eh. Okay? So, ima-minus mo yung 0.075. Mathematics lang to. Lalabas sa A ngayon, ito ay 0.265 meters. So, ang ating A plus B plus C ay magiging 0.2 plus 3.85 plus 0.265 ay ngayon magiging 4.315 meters. So, base dito ngayon, pwede natin sabihin na ang gagamitin natin ngayon ay itong dalawang piraso na yan ay ang haba ay 4.315. Kukunin natin siya sa 9 meters. So, yung dalawang yun ngayon, ang katumbas niyan ay 9 meters commercial length. Kaya natin gagamitin dito ang 9 na commercial length. Okay? Sa pagkuha ng number of pieces niya, ang commercial length natin gagamitin ay yun. Okay? So, malinaw yun. Kasi 4.315 ito, A plus B plus C. Pagka
kumuha ka ng 9, divide mo sa 2, 4.5. So, pasok pa yung dalawang 4.315. Kaya yung 2 pieces na yan, ayan ay kukunin mo sa 9 meter commercial. Okay. So, punta tayo sa stirrup. Ito yung ginagawa. Lateral ties. So, ang A equals C. So, 0.2 minus 0.08. Self-explanatory na yan. So, 0.2 minus covering, 0.04, 0.04, 0.08. So, 0.12. Ang A equals sa C. Ang B naman equals sa D. So, B equals D. 0.4 minus covering, 2.04, kaya 0.08. Ang lalabas ay 0.32. Okay? So, 0.4 na yan, minus yung covering. Okay? Ang lalabas ay 0.32. So, ilan ngayon yung lateral ties na papasok? So, ang lateral ties ngayon, kasi ang ating kasing gagamitin, ang ating kasing ito. Yan. Yan, okay. Yan nga pala yung frame na ating i-consider yung dati pa rin. So, yung mga column na yan ngayon ang ating hinahanapan ng bar bending schedule. Okay. So, ang haba niya ngayon is 3.9 divide 0.15. Saan galing yung 3.9? Galing yan dito. 3 plus 1 minus ito. Yun, 0.107. So, ginawa ko na lang 100 mm, yun 0.1. Kaya, 4 meters, ito, 3 plus 1 is 4 meters minus 0.1. Kaya naging 3.9. I-divide mo sa ang kanyang spacing is 100 mm, diameter at 150. So, divide mo sa 0.15 plus 1 is equals to 27 sets. Ang papasok na lateral tie sa isang column ay 27. Okay? 27 pieces. So, ngayon, i-tabulate na natin. Tulad ng ginagawa natin dati. So, na-tabulate natin. Kung mapapansin nyo, isinama ko na siya sa dati nating ginawa doon sa part 1. So, ito na ngayon yung ating sinosolve. Yan. Naka-highlight na yan. So, column A, column B, ito yun. Column at A, ito yung mga yun. Saka column at B. Okay? So, column at A, ito na yung mga sukat ng kanyang bending. Ito galing yan. Ito galing. Yan. 0.2, 3.25. Yan. 0.265. Yun. 0.265. Tapos, 3.85. Yun. Saka, 0.2. 0.2. Yun. Okay? So, malinaw tayo dyan. A, B, C. So, inilagay na lang natin dito A, B, C. Kapareho din siya ng column sa B. So, ganun din ang mga sukat niyan. Okay? Yung mga column sa B, kapareho din ang mga column sa A. Okay? Isa lang ang sukat nila. Okay? So, yung ating lateral ties, ilalagay mo lang dito yung mga sukat. Yung mga sukat niya. Yung ties, 0.12, 0.32. Okay? 0.12, saka 0.32. Okay? Yan. Tapos 0.05 yung kanyang, ito 0.05 yan. Tulad din ng sabihin, yung E at F, 50 yan. So, pero may lagay mo yan, naka-formulate na naman yan eh. So, 4 pieces per set. Saan galing yung 4 pieces na yan? Dito galing yan. 2, saka 2. Dito galing, 2, saka 2. So, kada isang set, isang column, 4 pieces. Ayan. Tapos, ilang set? 4. Dito galing yan. Sa column at A, 1, 2, 3, 4. Sa column at B, 1, 2, 3, 4. Kaya tig to 4. Okay? So, ngayon yan, naka-formulate na. So, ngayon, ang true length niya ngayon, ang total length pala, is equals to sum nito. Okay, addin mo yan, add, then times mo ito, ito lalabas. Okay? So, yan nga, naka-formulate na yan. Since ito yung nasa Excel, naka-formulate yan. Okay? Yan. Yan ang formula. Sum times ng pieces per set times
number of set. Ngayon, kung wala kang Excel, edi ito na ang formula. Add, then multiply, then multiply. Ito ang sagot. Ito naman sa ties, add, lahat yan, add, then after add, multiply, pieces per set, multiply, number of set. Ito ang lalabas. Okay? So, ang commercial length na gagamitin natin sa column main bar, ito nang ulitin ko lang, yan, 9. Kasi nga, 4.315, pag hinati mo siya sa dalawa, pasok siya sa 9. Okay? Kaya ang ginamit natin dito ay 9. So, itong pieces, ilan? 69 divide 9, 7.67. Kaya 8 pieces ang orderin mo. Dito naman, ganun din, 69 divide 9. Yan. Ito naman, 105 divided by 6. Yan. Kaya ito ang lalabas. Okay? 105 divided 6. So, round up mo na lang. Yan na yung pieces na order mo. So, katulad ng dati, gawa mo lang siya ng summary. Ilan ang 10.5, ilan ang 9, at ilan ang 6 meter commercial. So, ito ang importante. Ma-derive mo ito at ito mo. Tapos i-round up mo na lang. Okay? So, I hope may natutunan kayong bago. Sa susunod, ay puting naman. Okay? So, yun lang. At hanggang sa muli.